5 araw na ang lumipas ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin matagpuan ang 6 na taong gulang na batang lalaki sa Barangay del Socorro sa bayan ng Minalabak, Camarines Sur. Ayon sa impormasyon, alas 11 ng umaga nitong Biyernes o May 1 nang huli itong nakita suot ang ternong jersey na magbabadlaw lamang sa isang poso 200 metro ang layo sa kanilang bahay. Napag-alamang nagbabakasyon lang sa lugar ang pamilya ng bata, ang PNP Minalabak patuloy ang paghahanap sa bata. Nakita lang po natin ito sa Facebook dahil meron tayong cyber patrol na tinatawag na personnel. So, yung about dito sa missing child na si Samuel Timothy Araya Itilig, so mga taga Marikina talaga sila. Yung nanay niya lang ang taga del Socorro. So nagbakasyon lang sila at attend sana ng fiesta. After ng fiesta, nagplano sila mag-swimming. Pag pauwi nila 10 a.m., magbabanlaw. Yung pagbabanlawan nila na bumbahan is 200, more or less 200 meters away doon sa bahay. So tatawid ng kalsada, papasok sa bundok. So nandun yung babanlawan nila. Although may mga bahay naman doon sa mga paligid, kaso yung bata kasi is bakasyonista. So ang last niyang punta dito sa Barangay del Socorro sa mga lolo at lola niya is 1-year-old pa lang siya. 6 years old na ngayon. Maaari umanong hindi kabisado ng bata ang lugar at naligaw matapos itong sumunod sa dalawa pa nitong kapatid para magbanlaw. Nauna nang sinuyod ng Philippine Army ang lugar ngunit bigo ang mga itong makita ang bata. Gumamit na rin ng tracker dog sa mga otoridad at muling sinusuyod ang lugar. Kasama na natin dito yung ating patulong na mga AFP in coordination sa AFP. Nagpadala si Sir ng bali 18 personnel para makatulong natin sa paghahanap ng bata. Ginalugad nila lahat ng hanggang paakyat doon sa bundok. Ang huling nakakita sa bata is bata din na 12 years old na. Mas maliit pa sa kanya. Nag-igib doon sa babang bumbahan. Pag-akyat niya, nakita niya yung bata. Kaso hindi niya naman kilala, kaya hindi niya pinansin. Pero yung bata na nawawala daw is lumapit sa kanya. Kaso hindi niya naman pinansin kasi nga hindi niya kilala. Nananawagan ng mga otoridad na agad i-report sa kanila kung makita ang bata. Jan Amador, CSN.